The darangan is an epic chant associated with the Maranao. Buhay, kamatayan, panunuyo at pagmamahal ay ilan lamang sa mga kwentong napapaloob dito. Hari inaw nandidong kuwaran mo ni anarampay na. Ang darangan ay galing sa salitang darang, which means to narrate in the form of a song or chant, and is the longest surviving epic poetry in the Philippines. Parang ano unang akoro. Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. To know more about their life, work, and contributions, visit the National Commission for Culture and the Arts at ncca.gov.ph. March is Fire Prevention Month. Sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. Katuwang natin ang mga bayaning bumperong handang tumugon at maglingkod sa lahat ng oras. At tayo, bilang responsableng mga mamamayan, ay magkaisa sa pagsisigurong tayo at ang ating mga kapitbahay ay ligtas mula sa sunog. Pag-iingat ay simulan sa ating mga tahanan. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Babae, beautiful and independent, soft but empowered. Anumang pagsubok ang kaharap o panghuhusgang natatanggap, hindi umuurong sa laban. Pinapatunayan ang kanyang kakayanan, pinaglalaban ang kanyang mga karapatan. Babae, her strength can move mountains. Her story can change the world. Celebrating all women this National Women's Month. Kudos from Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Sunog ay maiiwasan. Pag-iingat ay gawin sa ating mga tahanan. Always be alert. Hipanay sa mga bagay na maaaring magdulot ng sunog. Posporo at kandila, maliliit, ngunit mapanganib, kaya huwag pabayaan. Bantayan at suriin ang mga electrical connections para sa mga faulty wirings. Gayon din inyong mga LPG para sa singaw o tagas. I-unplug ang mga gamit na hindi ginagamit upang maiwasan ang pag-overheat ng mga ito. Maging ligtas sa lahat ng oras. Sa mga simpleng pag-check at pag-iingat, sunog ay hindi magaganap. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Apat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras may diri sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu, alas 9:09 na sa kabuntagon. Maimbuntag ka natong tanan, welcome diri sa atong tulumanon ang programang Government Online mga higala. Ay nasab kita nga adlaw mga higala nga Huwebes. Pizza 14 na sa buwan sa Marso tuig 2024. Balik ko niya sa toang programa, kutob kita alas 9:55 sa buntag. Diri lamang sa inyong isasyon ang DYMR Radyo Pilipinas Cebu. 5,000 naman 576 kHz sa daya sa inyong mga radyo sa AM band. Atong pagtimbay mga higala sa toang magpaminaw sa toang Sibya karon og ingon man ang nagpaminaw usab pinaagi sa to ang kuan mahigala Radyo Pilipinas Cebu nga face himtang ning adlaw usab mga higala nga Huwebes mahigala pila na lang katikang no kay buwan ako ano pod mahigala mag weekend na pod mahigala no so matod pa nagpaspas gid ang dagan usab sa ato ang panahon mahigala. Anyway, arita sa ato usab nga buhatan sa ato ang Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. din ubay-ubay mahigala ang iyahanang nalihok no mga kalihukan mahigala ato sa iyahang working visit dito sa Berlin sa Germany diin usa na niini katong atong gi-air kagahapon ang iyahang
joint press conference Kauban mahigala ang kuan mahigala no kaning Chancellor, German Chancellor mahigala. And of course, no, katong meeting niya with the Filipino community. Humani ini ang kato na pong pakigtagbo niya mahigala sa Siemens AG mahigala. And of course, no, mahigala ang iya usab niya kalain-lain pang kuano kaning meetings with WPD GmbH, usa ka company nga specialized sa development of wind and solar projects. Gawas po ni ini ang pakigtagbo po niya sa Airbus Asia Pacific. Ang President and Head of Region mo iyahang katagbo. And of course, no, ang iyang visit to Siemens Energy and Gas Turbine nga power plant mahigala. Itong March 13 mahigala, which is kagahapon mahigala kung sa ato ang time mahigala no. So doon pipila ka mga interviews sa atong DTI Secretary ug sa atong DFA Secretary ato niya nang ipapaminaw karon taon. But after ana mahigala doon na po'y discussion si PBBM no sa engagement with officials and executives sa Lufthansa Technic Philippines mahigala ang kuan mahigala no. Plano ni ini sa LTP nga mo tukod og second hangar din ha si Clark Pampanga mahingala no ang kuan siya sa way pagdapit-dapit ang LTP is ang company nga connected akong bana mahingala no. So Lufthansa Technic Philippines usa siya sa mga aircraft nga kining kuan nila mahingala aircraft nga kining mechanic mahingala no. So ang LTP plano ni ini nga mag-expand no and mupatukod og second hangar mahigala. So mo ni siya ang giingon ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nga pipila usab ka mga businesses and mga meetings ang iyahang lihok samtang naa siya sa Germany. But karon or I think this was posted mahigala kagani alas 2 sa kadlawon at wa diri nga oras mahigala nilupad na pud atong presidente paingon sa Prague, Czech Republic alang sa iyang 3-day nga state visit mahigala. Apan before that atong paminawon kini nga interview sa RTVM sa Radio Television Malacañang kang His Excellency Eduardo Martin Miñas, ang ambassador to the Philippines to the Czech Republic mahigala alang usab no nga matud pa si PBBM ang first Asian head of state or first Indo-Pacific head of state to embark on a visit to the country under the administration of President Peter Pavel mahigala. So itong paminawon si Ambassador Miñas mahigala alang sa iyang mga panahon ug ingon man ang sa mga i-look forward to sa visit ni PBBM sa Czech Republic mahigala. The visit of President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. to the Czech Republic, or Czechia for short, is significant because he is the first Asian head of state to visit the country under the presidency of President Petr Pavel. And not only is he the first Asian head of state, but if you expand it, he is also the first Indo-Pacific head of state to visit this country. The other aspect of the significance is because the president accepted this invitation when Prime Minister Fiala of the Czech Republic was also the first European head of government to visit the Philippines under the term of President Marcos. But this year, and this is another significant development, the Czech government and the employers in the Czech Republic have seen how well the Filipino workers have adapted and how hard they work, and productivity of the companies that have hired them has also gone up. So now, this year, by May, the quota for Filipino workers will increase to 10,300. So the visit of the president is also significant for this point, because the Czech Republic is sort of like a symbol or representative of the demand for Filipino workers in Central and Eastern Europe. So it is a very opportune time for the president to come and visit this country
and also to make sure that the conditions for our workers are good. And in fact, one of the deliverables for this visit is a labor consultation mechanism for us to ensure that we are able to study the data, look at the trends, and work with the Czech government to address future problems or emerging problems. The global economic landscape now is trying to adapt because the pandemic revealed the weaknesses of supply chain connections, and many countries are looking to expand their economic ties with non-traditional partners. In the case of the Philippines and the Czech Republic, the level of trade and investment is not so high. It hasn't hit the $1 billion bilateral trade figure. And we're hoping that because of the efforts of both governments, Prime Minister Fiala in April visited the Philippines with a business delegation. President Marcos is visiting this time also with a business delegation. So as far as trade and investment is concerned, we are looking at each other because we have complementary strengths. The embassy and the Department of Trade and Industry have looked at the attributes of each other's economies, and we feel that there are many opportunities for trade and investment to flourish. And there will be discussions about the regional security issues. I think that the positions of both governments are quite similar in terms of threat assessment. Mainit ang pagtanggap ng balita tungkol sa pagdating ni Pangulong Marcos. Meron kaming sistema na ginawa na para malaman ng community yung pagdating ni Presidente. At I think halos mapuno na yung venue namin sa mga nag-register. At tuloy-tuloy pa rin ang pagrehistro ng mga kababayan natin para sa PhilCom event kasama ni Presidente at kanyang delegasyon. Over 90% are working, spread out all throughout the Czech Republic, around the city of Prague and its immediate environs. There are around maybe 2,000. So the rest of the Filipino communities are in the north, in the south, east, and west. For the Philippine Embassy, we of course are still in the midst of celebrating the 50th anniversary year, which began in October 2023, and which we in the Embassy will be celebrating until October 2024. So the visit of the President is within this context, still within the anniversary year, and as I mentioned, he will be the first Asian and first Indo-Pacific head of state to visit the Czech Republic under the term of President Pavel. So it is historic, and it is appropriate and opportune for this visit to take place at this time. For the embassy, we are a small embassy, but the opportunities are pointing towards a higher level of political, economic, and people-to-people engagement between the Philippines and the Czech Republic, and we stand ready to serve all the needs of our country and of our people. We feel that the development of the Filipino community, which can easily double in 1 year and continue to exponentially grow over the next few years, is an opportunity for the embassy and the government of the Czech Republic to ensure that we are able to manage the influx of our Filipinos into the country based on data and in a proactive and manner by which we can look at the trends and prepare in advance for possible issues and get the feedback also of all the sectors involved, the Filipinos, the employers, the communities, the government agencies. So we really hope that the visit of the President signals the start of a golden age of bilateral relations between
the Philippines and the Czech Republic. Mao kadto mahingala ang paghatod no og interview man to ni kuan mahingala Ambassador Minyes mahingala no dito sa Czech Republic alang sa mga panahon ug iya usab no nga mga kuan mahingala kaning panghunahuna kalabot sa pagbisita ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. So matud pa niya mahingala no it's significant for this point because mahingala ang Czech Republic is a symbol or representative of the demand for Filipino, or rather sort of like a symbol or representative of the demand for Filipino workers in Central and Eastern Europe. So it is a very opportune nga time for the president to come and visit the country. And matud pa niya, they will also make sure that the conditions for our workers are good. And in fact, matud pa, one of the deliverables mahigala sa visit ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. is sa labor consultation mechanism aron masiguro mahigala nga we are able to study or they are able to study the data, look at the trends, and work with the Czech Republic mahigala nga government to address future problems or emerging problems. So muna siya mahigala ang gitan-aw usab sa atuang kuan mahigala kining ambassador mahigala si Ambassador Minyes sa pagbisita unya ni PBBM no. So I guess unya na puning gabi ang mga postings no sa mga kalihukan mahigala at the same time no nag-celebrate di ay 50th year anniversary sa bilateral relations ang Pilipinas ug ang nasod usab sa Czech Republic mahigala. So mukadto ang latest mahigala sa happenings ni PBBM sa iyahan ang pagbiya dito sa nasod sa Germany ug iyahang abot mahigala dito sa Czech Republic mahingala no. So karon taud ato pong ipapaminaw kaninyo ang duha ka interviews tali ni DFA Secretary Enrique Manalo and DTI Secretary Alfredo Pascual kalabot sa nagmalampuson usab mahigala nga state visit or working visit rather ni PBBM dito usab mahigala sa Germany. Kana sa atong pagbalik mahigala ato si palabang atong una ug ikaduhang set sa pahinumdum mo balik ang programang Government Online. Magandang balita ang pasalubong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pagbabalik mula sa Melbourne, Australia. We secured 12 business agreements in the total sum of $1.53 billion worth of investments covering diverse sectors such as renewable energy, clean technology, and recycling solutions, housing, IT BPM, infrastructure, medical devices, and digital health services. Sinabi rin ng Pangulo na ipinagpatuloy ng kanyang administrasyon ang matibay na ugnayan ng ating bansa sa ASEAN at Australia. My administration remains strongly committed to continuing constructive engagements with ASEAN and Australia to best serve our national interest, inasmuch as we tirelessly promote the region's peace, security, stability, and prosperity for the well-being of the Filipino people. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. March is Fire Prevention Month. Sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. Katuwang natin ang mga bayaning bumperong handang tumugon at maglingkod sa lahat ng oras. At tayo, bilang responsableng mga mamamayan, ay magkaisa sa pagsisigurong tayo at ang ating mga kapitbahay ay ligtas mula sa sunog. Pag-iingat ay simulan sa ating mga tahanan. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered from heartless communist terrorists who killed thousands and are killing thousands more. They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered for genuine peace and development. Together, victory will be ours. Edukasyon Pilipino, tinuturong galing at talino para maabot ang pangarap mo. Ang tanging handog ko
edukasyon Pilipino. Matapat ng pamamaraan, maunlad na kinabukasan. Department of Education, Bansang Makabata, Batang Makabansa. Sunog ay maiiwasan. Pag-iingat ay gawin sa ating mga tahanan. Always be alert. Hipanay sa mga bagay na maaaring magdulot ng sunog. Posporo at kandila, maliliit ngunit mapanganib, kaya huwag pabayaan. Bantayan at suriin ang mga electrical connections para sa mga faulty wirings. Gayon din inyong mga LPG para sa singaw o tagas. I-unplug ang mga gamit na hindi ginagamit upang maiwasan ang pag-overheat ng mga ito. Maging ligtas sa lahat ng oras. Sa mga simpleng pag-check at pag-iingat, sunog ay hindi magaganap. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Babae, beautiful and independent, soft but empowered. Anumang pagsubok ang kaharap o panghuhusgang natatanggap, hindi umuurong sa laban. Pinapatunayan ang kanyang kakayanan, pinaglalaban ang kanyang mga karapatan. Babae, her strength can move mountains. Her story can change the world. Celebrating all women this National Women's Month. Kudos from Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Tulong pinansyal para sa ating mga Filipino senior citizens, edad 80 pataas, na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. The expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Ngayong panahon ng El Niño, narito ang ilan sa maaari nating gawin para makapagtipid ng tubig. Laging siguruhing sarado at walang tulo ang mga gripo kapag hindi ginagamit. I-check ang mga tubo kung may tagas at ipaayos agad kung mayroon. Imbes na mag-shower, gumamit ng balde at tabo sa pagligo. Gumamit rin ng baso pag nagsisipilyo. Gumamit ng plangganang may sapat na tubig kapag naghuhugas ng mga kaldero, plato at iba pang pinagkainan para maiwasan ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng tubig sa gripo. Ipunin ang used water at ito ang gamiting pang-flush sa toilet. I-report agad ang mga makikitang illegal water connections, gayon din ang mga unauthorized na pag-iigib sa mga fire hydrants. Ito ay mga simpleng paraan lamang, ngunit sa ating kooperasyon ay malaking bagay ito upang masigurong sapat ang ating water supply sa lahat ng panahon. Isang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Good news para sa ating mga senior citizens na benepisyaryo ng DSWD Social Pension. Finally, ay funded na po yung increase para doon sa ating Senior Citizens Welfare Act. Ito yung ating para sa mga indigent natin, ng mga social pensioners. Ito ang ibinalita ni DSWD spokesperson Asek Romel Lopez kung saan 4 million indigent pensioners ang entitled dito. From 500 pesos ngayong taon po, fiscal year, ay nag-increase na ito sa 1,000 pesos. So sila po yung makakatanggap nito. Semestral po ito, 2 bigayan po ito sa loob ng isang taon. So makatatanggap po sila ng 6,000 piso sa unang SEM and then another 6,000 doon sa pangalawang SEM. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 9:33 na, balik din sa itong pagpanag-uban sa programang Government Online. Itong mura mga galato ng tanawon, no?
alang sa kitang mga nakatune in sa itong Facebook o YouTube channel, ang interview nila DFA Secretary Enrique Manalo ningon man ni DTI Secretary Alfredo Pascual kalabot sa ilahag nagmalampuson nga pagbisita mahigala no dito usab sa Berlin, Germany kauban si PBBM mga higala. Itong unahon pagpaminaw ug tanaw ang interview ni DFA Secretary Enrique Manalo mga higala. Successful and productive. He had a very good meeting with Chancellor Scholz. They discussed a wide range of issues, bilateral issues, and also regional issues such as South China Sea, Indo-Pacific, situation in Ukraine. And also they discussed increasing bilateral cooperation, technical cooperation, maritime cooperation, trade and investment. In other words, strengthening our relationship with Germany in a broad range of areas. As you can see, the President had a number of meetings, not only with Chancellor Scholz, private meeting and expanded, but with a number of business companies. And then he also had addressed a forum yesterday, of companies, and there seems to be a big interest of German companies to do business with Filipino companies. And I think that's already an excellent sign that our relationship will grow, especially in the economic area. Well, from the perspective of the economy, Mo kanto mahigala si DFA Secretary Enrique Manalo. Misunod na mahigala paminaon ang kang DTI Secretary Alfredo Pascual. well, from the perspective of the economy, I think this visit has been very productive. It brings opportunities, not just for investments that will lead into job creation and exports, but also in terms of capacity building and upskilling of our workers, as well as new ideas that we have discussed with leading companies like Bosch, that's planning to increase its presence in the Philippines in partnership with the Ayala Group, or Lufthansa, that's Techniques, that's doing maintenance, repair, and overhaul operations for large aircraft. So they're expanding their operation. They are not part of what we have announced as investment needs that we have generated, but over the short to medium term, this will mean bigger operations from some of the largest companies in Germany. The likes of Lufthansa Techniques, Bosch, and Siemens. Well, what it means, as I said, will be new jobs. The training opportunities will mean new skills that will be potential for higher paying jobs. So that's the important thing that I can say will redound to the benefit of our fellow Filipinos. Mao kadto mahigala si DTI Secretary Alfredo Pascual usab no nga naghisgot kalabot sa kining investments nga na secure sa pagbisita ni PBBM mahigala no sa Germany. Diin matud pa naa sa $4 billion mahigala gikan sa 8 agreements ang ilahang na secure mahigala sa kaning pagbisita ni ini dito mahigala. So sa matters usab mahigala sa kining relations no sa duha ka mga kuan nasod mahigala matud pa ni DFA Secretary Manalo na kuan mahigala no ang relasyon sa Pilipinas o sa Germany in terms sa ilang bilateral relations and renewed cooperation kay it's a future full of promises mahigala. So mo ni siya ang pakiginabi sa duha sa atong mga miyembro sa gabinete mahigala ni PBBM nga ni kuyog kaniya mahigala dito usab sa iyang pagbisita sa nasod usab sa Germany mahigala. So ato niya pong atngan ang pagbisita na ni PBBM sa Czech Republic, yang state visit mga higala kaya nagpahigayon kaganiha mahigala mga around 2:07 AM og arrival honors na dito sa Václav Havel International Airport
sa pag-abot ni PBBM dito mga higala no sa maong nasod. So ang ni-welcome mga higala ni PBBM kauban ni First Lady Luisa Raneta Marcos ang mga Philippine Embassy officials led by Ambassador Eduardo Martinez o kauban pod ang iyahang spouse nga si Madam Marisa Miñez. Kauban usab ang Consul General mga higala nga si Indira Banyares nga representing the Czech Republic or Deputy Minister of Foreign Affairs Edward Huliksius, Ambassador Karel Hedge o iyang spouse nga si Michelle Louise Hedgkova o iyon man si Thomas Pernicki, Director of Protocol, Department of the Office of Czech Republic mga higala. So it marks the milestone nga sa maong duha ka countries nga nagselebrar og 50 years of bilateral ties no last October 5 ang maong duha ka nasod. So mo na siya mahigala ang latest usab gikan sa buhatad ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. mga higala. So mo na siya ang atoang pagatudog update mahigala kalabot usab sa malakaw ni PBBM mga higala. Ari usab ta mahigala sa kang VP Inday Sara Duterte mahigala no. So yesterday or rather mahigala no kuan man ni yesterday ang posting but the other month pa nila no nga katong meeting sa 156 nga Literacy Coordinating Council. So gawas po ni kagahapon nagpagawas mahigala og statement si VP Sara kalabot usab mahigala sa Ramadan no mahigala. So the other day pagka March 11 doon na po siya ilaing statement nga gipagawas and niadtong kuan mahigala last month gihapon ni nga event no doon na po siya gi-welcome po niya ang outgoing ambassador sa Japan mahigala nga si Koshikawa Kazuhiko mahigala no sa iyahang buhatan. So far muna siya ang mga kalihukan usab ni VP Inday Sara Duterte mga higala. So atong paghatod no sa kini mga kalain-laing updates mahigala sa atuang mga kuan mahigala kaning tawag niini ato usab nga mga dagkong opisyales sa nasod mga higala. And at this time mga higala no, I think nagsugod na mga higala itong giatngan man ni mga higala ang Regional Development Council kung RDC meeting mga higala nga nanukad dito sa Capital Social Hall. Diin present ang tulo ka mga gobernador sa lalawigan sa Negros Oriental. Nakita na to si Governor Chaco Sagarbarria, napod si Bohol Governor Aris Umantado, ano ban pang mga opisyales mga higala no sa ilang pagpahigayon sa RDC nga meeting. O pa nato nakita si Cebu Governor Gwendolyn Garcia mga higala which join man ni siya karong taod-taod sad siguro mga higala no gikan usab sa iyahang caravan of services nga kalihukan dito usab sa ikaduhang distrito mga higala sa lalawigan. So ato nang atngan kay murag nag-roll call pa man ni sila mga higala ato atngan kung maghatod og opening statement niini ang chairman sa RDC Region 7 nga si Bohol Governor Aris Umantado mga higala. Pasadi pa ato sa palabang sa Ariel ato ang last set sa pahinumdum mo balik ang programang Government Online. Babae, beautiful and independent, soft but empowered. Anumang pagsubok ang kaharap o panghuhusgang natatanggap, hindi umuurong sa laban. Pinapatunayan ang kanyang kakayanan, pinaglalaban ang kanyang mga karapatan. Babae, her strength can move mountains. Her story can change the world. Celebrating all women this National Women's Month. Kudos from Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Naay mga pagtuon nga napakita nga mas daghan mga babae kung kumpara sa mga lalaki nga dili mahatagan og atensyon sa natad sa siyensya ug matematika. Sa usa ka gatos nga mamahimong CEO o kinatas-ang opisyal sa usa ka dakong kompanya, duha ngadto sa tulo ra kanila ang babae. Mauna ang diskriminasyon batok sa kababayen-an. Undangon ang diskriminasyon usa ka pahinumdom gikan sa DYMR Radyo Pilipinas. March is Fire Prevention Month. Sa pag-iwas sa sunog,
Di ka nag-iisa. Katuwang natin ang mga bayaning bumperong handang tumugon at maglingkod sa lahat ng oras. At tayo, bilang responsableng mga mamamayan, ay magkaisa sa pagsisigurong tayo at ang ating mga kapitbahay ay ligtas mula sa sunog. Pag-iingat ay simulan sa ating mga tahanan. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Bagong Pilipinas para sa bawat Pilipino. Bagong Pilipinas is a master plan for genuine development, the benefits of all our people. It is a call for transformation. The transformation of our idea of being a Filipino and the transformation of our economy, of governance, of society. Hindi puro salita, pamahalaan ay magsisilbing halimbawa. Sa Bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. Pagsiservisyo sa publiko, tapat, mapagkakatiwalaan at dekalidad. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Bagkus, suklian ang kanilang tiwala ng magalang na panunungkulan. Sa nagkakaisang gobyerno at mamamayan, malinaw ang payapa at maunlad na bukas. Sa Bagong Pilipinas, may pag-asa ang lahat. Ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 9:45 na, balik na din yung mahigala sa itong pagpanag-uban sa programa ang Government Online mahigala, no? Ato lang dalikyatan dito sa Kapitolyo alang sa pagsugod na ni ining 11 nga Regional Development Council meeting alang sa tuig 2024. Di nagsugod na ang proceedings mahigala sa maong meeting mahigala. Atong paminawon ang maong RDC meeting mahigala. We also have representative we also have here Mayor Felipe Antonio Remolio of Dumaguete City. We also have Mayor Filomeno Reyes of Gihulngan City. Mayor Jose Orlino of Tanhay City. We have Mayor Richard Quezon of Siquijor. Mayor Dave Dualio of the League of Municipalities Bohol Chapter. We have Mayor Sun Shimura of the League of Municipalities Cebu Chapter. We have Mayor Lenin Alviola of the League of Municipalities Negros Oriental Chapter. From the heads of the regional line agencies, we have OIC Director Ana Clara Oville of BSP. We have RD Cristina Villamil of CDA. We have RD Maura Consolacion Cristobal of CHED. We have RD Angel Enriquez of DA. We have RD Leomedes Villarreal of DAR. Represented. We have RD Lenin Bernales of DBM. We have RD Paquito Melicor Jr. of DNR. We have RD Celestiano Jimenez of DepEd. And of course, with him is our beloved Yusek Epimaco Denseng III. We have Ms. Anika Fernandez of DFA. We have RD Frederick Amores of DICT. We have RD Ricardo de la Cruz of DOE Visayas. We have RD Gerardo Avorque of BLGF.
We have RD Jaime Barnadas of DOH-7. We have RD Lilia Estiliore of DOLES 7. Also with us is RD Jesus Zamora Jr. of DOST. We also have Undersecretary Shalimar Tamano of DOT-7 as concurrent Regional Director of DOT. We have Attorney Anthony John Batan of DOTR. We have RD Lyndon Huntilla of DSUD 7. We have PMS Officer, Head. We have Mark Cristeo Jimenez. We also have from TESDA 7, RD Ramon Evan Ruiz. From the private sector representatives, we have Mr. Francis Bernard Batoy of Bohol. We have Mr. Aurelio Salgados Jr. of Bohol. Mr. Edward Du of Negros Oriental. We have Mr. Manolito Saldivar of Negros Oriental. We have Attorney Maria Cristina Diamante of Cebu. We have Mr. Aldwin Joseph Empases of Cebu. We have Mr. Calvin Boniface Gotong of Cebu. Also with us is Mr. Abundio Gulciano Jr. of Cebu. Present, ma'am. Thank you. We have Mr. Jaime Juan Luyao, also of Cebu. We have Mr. Arthur Chan of Siquijor. Mr. Jose Tomongha of the labor sector. We also have special non-voting representatives or members. We have Mr. Bani Pajes of MCDCB. We have RD Alan Pukita of BIFAR, Major General Marion Season of AFP Visayas, RD Onassis Balt of NCMF Visayas. We have RD Pedro Gabayan of NICA, Ms. Fayette Rinien of PIA, Brigadier General Anthony Aberin of the PNP, and finally, we have Director Victorino Mapa Manalo of NCCA. Also, we have guests from the district representatives of the Central Visayas. Also, we have provincial and city planning development coordinators with us. I saw a while back Attorney Vistal of Bohol and Engineer Mercado of Negros Oriental. Others also joining us, we have invited also the state universities and colleges in Central Visayas. So we have a quorum, Mr. Chair. Thank you very much. Thank you very much, ERD. Let us proceed to our local chief executives in Central Visayas, district representatives, regional directors and head of various offices, planning and development coordinators, our partners in the private sector, special non-voting members, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. Welcome to the Central Visayas First Quarter RDC Full Council Meeting for 2024. The Central Visayas RDC Full Council is convened today to mainly endorse and approve the respective programs, activities, and projects of different regional line agencies, state universities and colleges, and the government-owned and controlled corporations for the fiscal year 2025. These POPs were already evaluated and endorsed by respective RDC sectoral committee. We believe that these priority programs and projects proposed for funding in fiscal year 2025 strongly support the goals and strategies of our Central Visayas Regional Development Plan or CVRDP. On January 16, 2024, during the RDC Advisory Committee meeting, some of these POPs were likewise presented
where importantly our district representatives were able to provide inputs, align their priorities, and express their support for the inclusion of these POPs in the fiscal year 2025 General Appropriation Act. On the other hand, it is also noteworthy to share that RDC has continually conducted several activities that strengthen its role in coordinating inclusive regional development. We conducted a consultation with the local chief executives, defining our recommendations as our contribution in the formulation of the implementing rules and regulation of the new Public-Private Partnership Code. We also conducted a legislative briefing and presented our proposed Central Visayas Priority Legislative Agenda last January 12, 2024 to the technical consultants of the Office of the Undersecretary for Legislative Office. Among these are the creation of Department of Water Resources and Water Regulatory Commission, decoupling of regulatory and commercial functions of the Philippine Port Authority, amending of Republic Act Number 10752 or the Right of Way Act, enactment of the National Land Use Act, enactment of Magna Carta for daycare workers, enactment of 21st Century School Board Act SB number 155 to strengthen the local school boards, among others. We have fervently hoped that some of these included in the list may be considered for legislation during the 19th Congress. My dear colleagues, in this august body, the RDC Full Council is a platform for stronger collaboration among the key stakeholders, wherein we recognize the crucial role of everyone in arriving a unified and stronger Central Visayas. Our proposed interventions will have better chances for inclusion in the fiscal year 2025 General Appropriation Act if we support each other towards the attainment of our development goals and objectives by 2028. Ato lang putlon mahingala no ang nagpadayon nga Regional Development Council kan RDC meeting dito sa Kapitolyo mahingala kay walang tinibiling oras sa tuwang pagpanag-uban sa programa nga Government Online mahingala sa manaminita mi kaninyo kay mosunod na ato ang news update karong taud-taud. Ato lang niya ihatod ang mga developments niya na ug mga adlaw sa tuwang pagpanag-uban sa programang Government Online ug ingon man sa atong mga programa karong hapon diri usab sa TYMR mahingala. Kini lamang si Carmel, Matus, Pedroza.